Good morning. So let's go to the city. And nakikita niyo nakabukas ang aming pintuan. Tapos now, I'm wearing my doll shoes from the Philippines. Charis. And also this one is from the Philippines, the blue, and this one is from Galleria here in Excursion. And so yun. Let's go to the city, guys. Guys, nandito na pala ako sa bus stop. So waiting for the bus stop, my lovies. Dito lang tayo ngayon sa bus stop kasi wala pa, pero ang sabi ng aking asawa ay every hour daw dumadaan dito ang bus. Ayan, so yun. Yung bus na sasakyan ko is yung may number lang na binigay. Ganun. So yun, I'm waiting here in the bus stop, my lovies. Antay-antay lang tayo. Hi guys! I am now in the Centrum. So this is the bus stop is another one. This one is the Centrum. Oh yeah! I'm crossing the streets by the book. Yay! Look at this bush. I'm here. Charis. That's the bus Centrum in my back. Yay! I'm finally in the city. Charis. Joke lang. Ano kasi to guys? Sobrang lapit lang sa amin. Pero syempre, pag nilakad mo siya, malayo-layo din. Pero pagka, yung pinaka-century ba? Century. Mag-iikot-ikot lang ako dito mga Mars. Okay? So yeah, this is it. I'm finally here in the city and Guild Automat. There's Guild Automat. Dito kami nagpunta nung aking kasawan. Yeah. It's a church. This church is Saturn. This is the city. What's that? This is the Saturn where we. It's me in the other side. Charis. Church yan. Pag kami chicken, it's Catholic Church. It's 12:43. Kita niyo? And it's other side. So let's go here. This is the church. Wait, ito tayo sa church. Let's go in the church,
There's a playground here. A small playground. Oh no! Alam niyo ba? Meron kasi dito ang artificial. Hindi ko mapakita yung mga tao kasi nila. Yung picture ako sila. Or binibigyan ko sila. Dahil guys sa may church. This is the church. Here. Yeah. Ayan. Laki yun. It's raining. Guys, umuulan. This is the church. Yeah, that's the church. At parang pumapatak guys ng ulan. Tapos ito gust of algae. So yeah. Guys, umuulan. Picture pa ako. So I can take picture. May tatlong bibe. Ako, kaso close guys yung church nila dito. Mga patakang ulan mga mare. Take picture. Send ko sa akin. Ulo na. This is the only apple. 90% in jeans. This is Talia. Jordan. Oh no. Charot. Tapos hindi ko pala na-record, no? Let's go here at the Galleria. Inaayos kasi yung mga road dito, mga Mars. Oh, nakikita niyo ba yung kamay ko? Smartphones. Nana. This is the Galleria, mga Mars. Let's go. Not a lot of people are. Let's just go inside the... Nakikita niyo ba? Ayan yung yung church sa dulo. So let's go inside. So here is not allowed the... I'll be here the world fading, and the world says fading. Inaayos kasi yung kalsada dito, mga Mars. Sandstone. Kaya mga tao. Nahihiya tayo na. Sa dire-diretso na ito. This is it, mga Mars. O, tingnan niyo. Ganda, diba? Pakita ko sa inyo ng gandahan. Ganda, oh. Ganda, sis. And there's a fruit stands here. Fruit stands. EU Obs Market. This is it. And this is the... Yay, ganda. Gold Porsche.
Pale Hall, Lane Hall, Crystal Hair Studio. If you want hair done. Content info. It's right here. Salon, Libus Grill. This is the other side of the world. This is the other side of the world also. Yeah. But this is the street here. And I don't think this is the other church. Oh my God, ang ganda mga Mars. Tignan natin. Ang ganda oh. And here also. 7-Eleven. 7-Eleven, she's sus. She's sus. Kaso hindi naman nakikita. Yan. Ganda. Ito yung city. Punta tayo dito guys. Pag-picture nga ako dito oh. Ganda niya. Ito yan, ito Barmer. Hindi ko lang ibig sabihin yan. Pero Barmer siya. Wait lang tayo. Ganda niya. Ito sa old house. Yan na, wait. Hello guys. Hello, madlang people. Mabuhay. Nini, miss you. Hello, madlang people. This is the old house. Ganda. Kasi nag-video ako tapos nag-ano. Yan ah. Ang ganda. I'm back in the city. Alam niyo guys, people are watching me because I'm talking in my phone like this. Ano oras na ba? Alauna na siguro, no? Hindi pa ako nagla-lunch. But kumain kasi ako kanina ng... Punta nga tayo dito. Punta tayo dito. Picture nga tayo dito. Alam mo pa ang picture dito eh. Ganda talaga guys, oh. Wait lang. I want this. I like this. Ayan, oh. Wait, picture tayo. Charis. Picture na naman ako. Ang ganda niya talaga. Dito tayo sa other side of the world. Tapos nandyan kayo sa likod ko yun. Ganda oh. Pakita mo yan. Dito tayo sa other side of the world. The other side of the city. Lumaan ba ako dito kanina? Salon. Yung mga bulak-bulak dito. Ganda. Blumen Usman. Ganda ng bulak-bulak mga Mars.
May another part ng galeriya dito. Ito yung CA. Ito yung isang galeriya. Tapos nandun yung church. Kita niyo ba yan? Dito naman kasi walang kawaan. Upo tayo dito guys. May upuan dito yun. Kuan. Loto. Apoteke. Sarado pa. Just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Ang sakit sa ulo. Going back by karay. Kabisaduhin natin guys ang mga raan para in case of emergency. Hindi para halimbawa magta-train ako magtrabaho tapos kaya halimbawa yung aking pag-aaralan, ganun, yung malalaman natin ba? Ganun. So this is the purpose also. So kahapon kasi nag-attempt ako na mag-vlog. Ayan. Kasi hindi ko nagawa. Ang init-init kahapon. Grabe. Ngayon hindi. Ayos lang ngayon. Tingin-tingin na tayo dito guys sa loob ng tapo. Guys, I'm done here in the city and I'm here in the bus stop. Pagod ako, Mars. Ito yung central bus station nila. Ayan. Central bus station nila. Tapos, ang akin ay sabi ako B. So, yun. Serious na pagod ako. Lakad-lakad ah. Tayo sa B, mga Mars. Pero wala pa siya. Eight so bawal dito hindi dapat 9:85 dapat ako. Hello sa kalapating malayang maglakad dyan sa Bus Central Station. OMG, ang laya nilang maglakad dyan mga Mars. Madami-dami din sila dyan mga Mare. At, iyan, malaya talaga sila. Walang kuhanin sila. Pag sa Pilipinas yan, kinuha na yan at hinabol na yan. Char. Ay, sa bahay na ako. Ayan. So, meron akong private kanina, sundo. Private sundo kasi ang tagal-tagal ng bus. Hindi ko alam kung anong oras talaga darating. So, yun. So, yeah. May private sundo. Ako. Sabi niya sa akin, oh, it's only for you. It's a private. Kaya, yun. Grabe. Tapos parang uulan na kasi. So, yun. Yeah, so nasa bahay na ako, guys! So,
success yung ating first trip sa city. Ayan. Yung ano lang, yung pag-uwi lang kasi yung bus, siguro dahil nga Sabado, ganon. Ganon, ganon. Kasi Sabado ngayon eh. Ayan. Success, nakasakay. Tsaka successful yung pagsakay natin ng bus, no? Kasi medyo, medyo, ano yun, kasi syempre baguhan tayo rito at di natin masyado alam. So yun, nasa bahay na ako mga Mars and thanks God. Yeah. So yun, sinama ko lang po kayo sa city. Sana nagustuhan ninyo ang ating tour sa city, mga mare. Thank you for watching and please like and subscribe and have a good day, everyone. Bye! See you on our next vlog. God bless us all. Mwah!